Assalamualaikum! Magandang araw! Nandito na naman muli ang iyong kasama sa pagkatuto na si Ginang Nor Ashley Abdulmanan Alimusa mula sa Sultan Konding Elementary School ng Marawi City Division. Tayo ngayon ay nasa ikalawang linggo ng ikalawang markahan ng asignaturang Pilipino sa ikalimang baitan. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa tala-arawan, journal at anekdota. Handa ka na ba? Pero bago tayo magsimula, ihanda mo muna ang iyong ballpen, lapis at papel. Handa na ba? Sige, simulan na natin. Para sa ating unang gawain, pakinggan mo ang tala-arawan ni Mang Ahmad. Pagkatapos, gamit ang iyong sagutang papel, ballpen at lapis, sagutin mo ang mga kasunod na katanungan. Piliin lamang ang tamang letra at isulat ito sa iyong sagutang papel. Isang araw sa buhay ni Mang Ahmad. Marso ng ika-12 taong 2015, alas 5 ng umaga ako nakarating sa Pela. Pangatlo ako kaya maaga akong nakapagsimula ng biyahe. Magkapatid na estudyante ang una kong inihatid sa paaralan. Pagbaba nila, mayroon namang sumakay papunta sa Padian. Tuloy-tuloy ang biyahe dahil maraming pasahero. Halos lahat sila ay mga mag-aaral na may dalang malalaking bag. Ang ibang mga bata ay inihahatid pa ng kanilang mga magulang. Nagpatuloy ito hanggang alas 8. Walang masyadong pasahero dahil nagsipasok na sa paaralan o sa trabaho ang lahat. Mahaba na rin ang pila ng tricycle kapag ganitong oras, kaya matumal na ang biyahe. Umuwi muna ako upang mananghalian kasama ang mga bata at palitan ang pundidong ilaw sa kusina. Naihatid ko rin ang kapitbahay naming si Aling Khadija patungo sa ospital. May sakit yata ang kanyang bunso. Napakasikip ng kalsada pagsapit ng alas 5 ng hapon. Marami sanang pasahero, subalit punong-puno rin ng sasakyan ang mga kalye, kaya mabagal pa rin ang biyahe. Mabuti na lang at may malulusutang mga iskinita na hindi kayang daanan ng mga kotse o jeep. Naisakay ko ang mga anak ni Mang Sumirado kaya humimpil muna ako sa kanilang tindahan upang doon maghapunan. Sandali lamang akong nagpahinga dahil kailangan ko ring bumalik agad sa biyahe. Uwian naman ng mga nagtatrabaho ang hinabol ko. Doon ako nag-aabang sa sakayan ng jeep. Maraming pasahero na ayaw nang maglakad kapag ganitong oras. Alas 10 ng gabi na ako nakauwi. Tulog na ang mag-ina ko pagdating ko. Nakapapagod ang biyahe, pero kakayanin. Mabuti na nga at maraming pasahero dahil tuloy-tuloy ang kita. May panahon din kasi ang hanap buhay namin. Kapag bakasyon at walang mga estudyante, mahina rin ang kita. Iniisip ko na lang na ginagawa ko ito para sa aking mag-iina. Sila ang nagbibigay sa akin ng lakas. Magpapahinga lamang ako ngayong gabi. Bukas, bibiyahe akong muli. Mga tanong. Una, tungkol saan ang iyong binasa? Titik A. Pagtaas ng presyon ng gasolina. Titik B. Ang buhay ng ilang mamamayan. Titik C. Iba't ibang pasahero. Titik D. Buhay ng isang tsoper. Ang tamang sagot ay titik D. Pangalawang tanong. Kaunti lang ang pasahero ni Mang Ahmad kapag tanghali. Bakit? Titik A. Sumasakay sila sa jeep o bus. Titik B.
Nakapasok na sila sa eskwela o trabaho. Titik C. Walang pasok ang mga estudyante kapag tanghali. Titik D. Ayaw nang sumakay ng mga pasahero kay Mang Akmal. Ang tamang sagot ay titik B. Pangatlong tanong. May panahon lang ang aming hanap buhay. Ang ibig sabihin ni Mang Akmal ay titik A. May mga araw na malamig at may mga araw na mainit. Titik B. May mga buwan na hindi maaring magmaniho ang tricycle. Titik C. May mga araw na malakas ang kita at may mga araw na mahina ang kita. Titik D. May mga araw na nasisiraan ng tricycle si Mang Akmal. Ang tamang sagot ay titik C. Pang-apat na tanong. Dahilan ng pagsusumikap ni Mang Akmal sa pagtatrabaho. Titik A. Para sa kanyang pamilya. Titik B. Upang makabili pa ng isang tricycle. Titik C. Pambili ng alak. Titik D. Para makabayad na siya ng utang. Ang tamang sagot ay titik A. Panglimang tanong. Sa mga sumusunod, alin sa mga ito ang katangian ni Mang Akmal? Titik A. Mabait. Titik B. Mapagmahal. Titik C. Masipag. Titik D. Lahat ng nabanggit. Ang tamang sagot ay titik D. Lahat ng nabanggit. Kung tama ang inyong mga sagot, ay bigyan ng 10 palakpak ang inyong sarili. Ang galing-galing nyo. Handa ka na ba para sa ating susunod na gawain? Magaling! Basahin ang anekdota ni Nor Asya. Pagkatapos ay sagutin natin ulit ang mga kasunod na katanungan. Ang anekdota ni Nor Asya. Mga gamit na sikat ang tatak, bags, mga damit, sapatos, malaking bahay, at magagarang sasakyan. Ilan lamang yan sa mga pag-ari ng pamilya Di Sumala. Si Nor Asya Di Sumala ang nag-iisang anak ni Sudais at Mu'mina Di Sumala. Lahat ng pangangailangan at gusto niya ay naibibigay, ngunit ang tanging hiling na hindi maibigay ng kanyang magulang ay ang aruga at pagmamahal. Simula pagkabata, ang yaya niya ang nag-aalaga at nagpalaki sa kanya. Gabi ng Sabado, kararating lamang ni Nor Asya sa bahay nila. Nagulat siya nang malaman na nakauwi na rin ang kanyang mga magulang. Dahil tuwing Sabado, inaabot ng hating gabi ang mga magulang niya sa trabaho. Asya, anak, magpalit ka na ng damit mo at kumain ka na. Paalis ulit kami ng papa mo at may kailangan kaming gawin mamaya sa opisina. Ayoko po, ma. Busog pa po ako. Akyat na po ako sa taas at magpapahinga na po ako. Masamang matulog nang hindi kumakain. Madadapil ka. Halika na. Kumain ka na. Ngunit dala ng kapaguran, nasigawan ni Nor Asya ang kanyang mga magulang. Ayoko nga po, ma. Pagod na ako. Magpapahinga na ako. Napatayo ang tatay ni Nor Asya at nagwika. Huwag mong sigawan ang mama mo, Nor Asya. Dumapo ang kamay ng tatay ni Nor Asya sa kanyang kanang pisngi. Hindi niyo po kasi ako maintindihan. Pagod na ako pa. Kailan niyo pa ako bibigyan ng oras? Kahit katiting lang. Ano bang sinasabi mo, Nor Asya? Anong sinasabi ko, pa? Yung mga bagay na binibigay niyo sa akin, hindi ko kailangan. Kayo ang kailangan ko. Nasa loob tayo ng isang bahay, pero hindi ko kayo maramdaman. Palagi kayong wala. Puro trabaho na lang.
Maayos naman tayo dati. Pero bakit ganito? Ni sarili niyong anak, hindi niyo kilala. Ni hindi niyo man lang tinatanong kung okay lang ba ako. Kung kumain na ba ako. Kung pagod na ako. Ma, pa, palimos naman po ng pagmamahal niyo kahit konti lang. Mga tanong. Batay sa inyong napakinggan, tungkol saan ang anekdotang ito? Titik A. Sa pamilya di Sumala. Titik B. Ang yaya ni Nor Asya. Titik C. Kay Nor Asya. Titik D. Kay Sudais at Mu'mina di Sumala. Ang sagot ay titik A. Sa pamilya di Sumala. Ikalawang tanong. Nagkulang ba ang mga magulang ni Nor Asya? Bakit? Titik A. Oo, dahil hindi nila binibigyan ng atensyon si Nor Asya. Titik B. Oo, gusto ni Nor Asya ang aruga at pagmamahal ng kanyang magulang. Titik C. Hindi, dahil naibibigay nila ito ang gusto niya. Titik D. Hindi, dahil nandyan naman ang yaya ni Nor Asya. Ang tamang sagot ay titik B. Oo, gusto ni Nor Asya ang aruga at pagmamahal ng kanyang magulang. Pangatlong tanong. Ano ang kailangan ni Nor Asya mula sa kanyang mga magulang? Titik A. Pera at bagong damit. Titik B. Magarang sasakyan at bagong bahay. Titik C. Bagong yaya. Titik D. Pag-aaruga at pagmamahal ng kanyang magulang. Ang tamang sagot ay titik D. Pag-aaruga at pagmamahal ng kanyang magulang. Ikaapat na tanong. Kung ikaw si Nor Asya, tama ba na sigawan mo ang iyong magulang? Titik A. Oo, dahil may pagkukulang naman sila sa akin. Titik B. Oo, dahil dapat nilang malaman ang aking nararamdaman. Titik C. Hindi, dahil wala namang mangyari kapag sumigaw ako. Titik D. Hindi, dahil sila'y aking magulang na dapat kong igalang. Ang tamang sagot ay titik D. Hindi, dahil sila'y aking magulang na dapat kong igalang. Ikalimang tanong. Ano ang aral na nais ipabatid ng anekdota? Titik A. Ang anak ay anak lamang. Titik B. Hindi natutumbasan ng pera o anumang bagay ang pag-aaruga at pagmamahal ng magulang. Titik C. Ang kasambahay ay marapat na ituring na pangalawang magulang. Titik D. Ang mga material na bagay ay mahalagang panumbas sa ating mga pagkukulang. Ang tamang sagot ay titik B. Hindi natutumbasan ng pera o anumang bagay ang pag-aaruga at pagmamahal ng magulang. Kung tama ang inyong mga sagot, ay bigyan ng 10 palakpak ang inyong sarili. Ang galing-galing nyo. Ang tala-arawan ay mas kilala sa wikang Ingles bilang daily journal o diary. Tinutukoy ng salitang tala-arawan ang mga akdang isinulat, magkakasunod at nakalipon sa isang libro o sulatin. Kadalasang ginagamit ang tala-arawan upang hindi makalimot at magkaroon ng mga listahan ng mga nagawa na, mga saloobin at iba pang mga pangyayaring nagdaan. Mga hakbang sa paggawa ng tala-arawan. Una, isulat ang pitsa kung kailan mo ito sinulat. Pangalawa, sumulat ng personal na tawag sa iyong diary. Pangatlo, magsimulang sumulat tungkol sa iyong nararamdaman ng araw na iyon. Maaari mong isulat ang isang masayang selebrasyon
o malungkot na pangyayaring naganap noong araw na iyon. Pang-apat, isulat kung ano sana ang gusto mong mangyari sa araw na iyon. At panghuli, lagyan ng iyong pangalan sa ilalim. Ang anekdota. Ang anekdota ay maikling kwento tungkol sa tunay o kathang isip na tao, lugar o pangyayari. Layunin ng anekdota na mapatawa o mapaisip ang mambabasa tungkol sa isang katotohanan ng buhay. Ito ay sinasalaysay upang makalugod o makapagbigay kawilihan. Ang tauhan dito ay karaniwang tanyag o kilala. Ngayon naman ay basahin mo ang nakatalang talarawan. Itala ang mga mahalagang impormasyon mula rito. Ika-4 ng Agosto taong 2016, araw ng Huwebes. Mahal kong talaarawan. Ngayong araw na ito ay naisagawa ko at ng aking mga kagrupo ang aming proyekto na paggawa ng posters tungkol sa pagmamahal sa wikang Maranao. Masaya akong gumising kanina. Matapos kumain, ay dali-dali akong nagbihis upang maaga akong makarating sa paaralan. Kumpleto na ang aming grupo nang ako ay dumating. Agad naming sinimulan ang paggawa ng poster. Nakahilera ng tweed ang mga panulat at gamit pamperma na aming gagamitin. Parang nagsasabing handa na sila sa anumang gawain. Bago pa man ang araw na ito, ay naplano na namin ang aming gagawin. Nagsimula kaming gumawa ng poster. Walang humpay ang pagkilos ng mga panulat at tuloy-tuloy ang pagkukulay ng mga brotsa. Naroon naman ang aming guro upang pumatnubay sa amin. Ganyan nga, lagyan ninyo ng makabuluhang mensahe ang inyong mga poster, ang payo ng aming guro. Tuloy-tuloy ang aming paggawa hanggang sa makaramdam kami ng gutom. Tanghali na pala, oras na ng pananghalian. Tiyak na ang haring araw ay nakamasid sa aming ginawa. Matapos kumain, ay itinuloy na namin ang paggawa ng iba pang posters. Nakasilip na ang buwan nang ako ay umuwi. Ngunit hindi man lang ako nakaramdam ng anumang bahid ng pagod. Ganun pala ang pakiramdam matapos mong gawin ang isang makabuluhang gawain. Sohaila. Ngayon naman ay subukan natin ang iyong kakayahan. Ibigay mo ang mga mahalagang pangyayari sa iyong nabasang talaarawan. Sasagutin mo ito sa pamamagitan ng pagsulat sa iyong sagutang papel. Dito nagtatapos ang ating aralin para sa ika-5 baitan, ika-2 markahan, ika-2 linggo. Muli, ako si Ginang Ashley, ang iyong laging kasama sa pagkatuto. Malayo man tayo, ang edukasyon ay laging handa para sa iyo. Paalam! Wassalam!